Okay. Kahit piso di na oy. Natatanggal mo na eh. Oh, baliktarin mo. Ayan, tanggalin mo ang kawayan sa pagkatali. Lalong natali. Lalong natali. Oh, Lalong nabuho ng puta. Dali lang yan. Lusot mo yung lusot? Hindi yan pinalusot dyan. Matanggal lang yan sa kanya. Hindi pwedeng ilo. Ano yan dyan? Madali lang yan. Kaya nga ano eh, kaya nga pasok na. Kaya nga matatanggal eh, para mag-umusok-umusok lang. Tanggal ko na ngayon. Sige. Henyo si Bingbing dyan eh. Natanggal niya eh. Pero matagal din na. 3 minutes din yun. Ate, paano ba ito yawa? Pero ngayon, kumatrim. Yawa. Buti nga kumakabot ng 1 minute. Hala. Hala. Wala. Puro ko natanggal ang pinano niya. Ubus ko na lahat tanggal. Yung mahirap, yung ginawa niya no, ay natanggal ko rin. Ihiwalay mo ang kawayan. Yan na, malapit na. Malapit na. Ang Malapit problema, na. kung walang technique, hindi talaga magtanggal. Malapit na ang 3 minutes. Malapit na. Hindi pa ginalaw. Kung ginalaw na yan, Masdan mo kasi mabuti. Masdan mong mabuti. Tanggalin ang yatay. kawayan. Kailangan talaga yung may kasamang talino. oh, binalik. Samahan mo ng talino. Bayan dyan kayo, para sa buhayan. Kanina para sa patay. Paano ba ito? Lutangin na. Ilan na? 2 minutes and 38 seconds. Wala na, kinakaya to. 22 na lang. Di kaya? Kaya yan. Laro ko naggulo-gulo. Madali lang yan. Madali kasi nakuha mo eh. Unyita ka rin sa ingay. Nag-away na dalawa. Ito kasi nakakuha kanina eh. Kaya nakapagsabi na sa madali lang eh. Ito hindi pa nakakuha. Anong discarding gagawin dyan? Saan yan ilusot? Doon sa butas. Wala talaga. Hindi, kitanggalin ko para ka makakita. Wala talaga. Nilagnot na. Ayaw po putla. Bali. Nawisa na ako sa tamang kalisot. Wala. Tali na naman. Woo! Balik na naman. Amo ng tanto, di ba niya? Wala makikita, wala masakti ko na. Balik na naman. Hindi nahuli. Sao na wala ke. Wala na ke. Di kaya ke. Di kaya ke. Di mo matanggal ke. Hindi ko saan lulusot dito. Di makakaya. 4 minutes na. Pasok mo dito.